Magagikan, ugaya ni mo, oy. Tay, nawala ko. Tara, late na kayo ta, tara. Tagatoy. Buluan Island. Ingat ka ta, wala pa to kita. Uy, nari sila. Hello! Magandang araw sa lahat. Ako po si Kuling. At ako naman si Dem. At welcome sa Kinabuhing Dagat. Alam mo ba, partner? November pa, pero amoy Pasko na. Yes, partner. At mukhang hindi magpapahuli ang bayan ng Ipil dito sa probinsya ng Zamboanga, Sibugay. Parang out of this country ang tema nila ngayon. Mga sikat na struktura sa iba't ibang panig ng mundo. Of course, at hindi naman tayo magpapahuli ngayong gabi para sa kanilang lights on. Alright, so, laag na this? Laag na we. At ang inaabangan ng lahat, ang lights on. So be ready, cause here we come! Okay mga ka-vlogger, nandito po kami ngayon sa medyo malayo-layong lugar ng Capitol site para makuna namin ang full view ng fireworks. Tama ba, partner? Hindi, mali. Naglubat na kasi yung drone. Huwag kang malikot dyan. Yan. Smile ka ng konti. Up. Huwag kang malikot. So, ayun pala. Up. Out of focus ako. Up. Yun.